Good morning guys. Phone lang yung gagamitin ko kasi wala na tayong time mag-grab ng ano tawag dito? Camera. So hindi ko binasa yung buhok ko kasi gusto ko siyang i-try na hindi paliguan araw-araw everyday. So hindi ko binasa yung buhok ko ngayon. Medyo oily yung top niya. Pag hindi ko talagang minawash yung buhok ko pagka mga pang isang araw pa lang. Oily na siya. Sobrang oily na ng buhok ko. So, ang ginagawa ko, naglalagay ako nitong dry shampoo. Ito yung, sa ngayon, ito yung nag-work sa buhok ko. Ganito siya. Yan. So, yun yung ginagawa ko pag hindi ko binabasa yung buhok ko. Nagda-dry shampoo ako para hindi oily yung top ng, yung roots ng buhok ko. So, ayun. Nag-get ready lang tayo para sa work. Kasi wala na akong oras na ba? 5:23 na. So, bilisan lang natin kasi wala na talaga akong time. Umaalis talaga ako ng bahay everyday mga 5:45. So, 5:23 na. Konti na lang yung time natin para mag-chika-chikahan tayo. So, kakain lang ako ng breakfast ko. Ang ginagawa ko habang kumakain ako ng breakfast ko. Nagme-makeup na rin ako para save na ng time habang umiinom ako ng coffee ko. Ayun, nagme-makeup na rin ako. Ito yung nilalagay ko sa coffee ko. Isa sa favorite namin ni Dan. Irish cream. Dalawa nito. And then mag-a-add ako ng konting creamer. Kasi siya, may taste siya. And then maglalagay ako ng honey. Konti lang. Ayan na. Coffee natin. Tapos naglalagay ako ng ice cube sa kape ko para mabilis siyang tawag dito. Para mabilis siyang inumin kasi sobrang init, diba? Kakagawa lang natin ng coffee. Sobrang init. Lalo na pag nagmamadali ako. Nilalagay ko siya ng ice cube para mabilis inumin yung coffee. And then, ayun, habang iniinom ko yung coffee ko, mag-get ready na ako para wala na ata akong time mag-makeup, magkikilay na lang ako para mabilis, para hindi tayo malate sa work. Tataka kayo, dito na ako nagme-makeup sa kitchen kasi sa kwarto natutulog yung dalawang mag-ama. Yung mag-ama natutulog sa kwarto. So, before, doon talaga ako nagme-makeup pag may pasok ako. Kaya lang ngayon, na may baby, nagigising siya. So, dito na ako nagme-makeup sa kitchen. Ito pala yung guys, yung mga ginagamit ko pang everyday puno. Hindi naman lahat to ginagamit ko. Minsan pa iba-iba yung ginagamit ko. Pero gustong gusto ko tong yung alarm ko. Ayan siya. Makeup organizer siya, oh. Umiikot siya. Yan. Yan. Gustong gusto ko siya. Halo-halo na yung nakalagay dito. Meron akong pang lagay sa buhok. Tsaka yung mga basta halo-halo na siya. So, ayun. Gumagamit ako ng konting ilaw kasi medyo hindi ko makita. And then, habang nagme-makeup ako, umiinom ako ng coffee ko. Ayan, okay na, wala na talaga akong time. So, nagkilay, naglagay ng konting lipsticks para mabuhay yung mukha ako, para hindi tayo bagong gising. And then, naglagay ako ng cream blush, yung cream. And then, yung ginamit kong foundation is yung Bake foundation. Mabilis lang siyang i-apply. Yun yung ginagawa ko pag nagmamadali ako. Yung Bake foundation. Yun yung ginagamit kong foundation sa mukha ko pag wala na talaga akong time. So, ayun. Pasok na tayo sa work. Mag-film tayo. Nandito na ako sa loob ng store. Yan. Mag-time pa naman tayo. So, ayun. Bilisan natin.
continue natin guys yung vlog. Nasa bahay na ako, tapos na yung work. Nasa wakas natapos na din yung araw ng trabaho. And then, nakauwi na ako. Sobrang init sa labas, parang sa Pilipinas na weather. Siguro mga 90 degrees ang init. Walang hangin, walang kahangin-hangin. Kaya, yung feeling sa labas, sobrang init. Ayun, nasa bahay na ako. Gusto ko lang i-continue yung inumpisahan kong vlog kaninang umaga. Medyo, ngayon, nagsasalitaan ako ng medyo malakas kasi kaninang umaga, mga tulog pa yung mga kasama ko. So, yung pagsasalita ko, dahan-dahan lang. Pero ngayon, tulog si Ella, pero hindi niya man siguro ako maririnig kasi maingay yung aircon sa loob, sa kwarto. Maingay talaga yung aircon, kaya hindi niya ako masyadong maririnig. Ayun nga, nasa bahay na ako. Kami lang dalawa dito ni Ella. Enjoy ko yung minsan meron akong quiet time. So, naisipan kong magluto ng sinigang. Meron akong biniling pork nung isang araw. Lutuin ko na yun kasi baka masira. So, continue natin yung vlog natin. Again, continue natin yung vlog natin. Gamit yung phone ko lang gamit ko kasi mas madali. Mas madaling gamitin. I mean, pares-pares lang naman madaling gamitin kahit anong gadget gamitin mo pag video. Yun nga, nung isang araw ko pa binili yung pork na yon. So, lutuin ko siya. May binili na akong pechay. Yun na lang yung ilalagay kong tawag dito? Gulay. Yun lang yung gulay ko eh. Meron akong green beans na frozen. Try natin. Baka ilagay din natin yung green beans na frozen sa sinigang. Excited ako. Pagluto ako ngayon. Pagluto tayo ng sinigang para gusto ko rin magbaon ng kanin bukas sa work. Tsaka, yung nga, sinigang, maganda yung may sabaw. Excited ako sa sinigang natin. Excited ako sa sinigang kasi matagal-tagal na rin hindi ako nakapagluto ng may sabaw, katulad ng sinigang. So, lutuin natin yung pork na nabili ko ng isang araw kasi baka masira. Ang inisip ko, baka masira yung gulay kasi mabilis naman masira yung gulay kahit na ilagay mo sa refrigerator. Mabilis masira. So, para hindi masayang yung pechay, lutuin na natin yung yung sinigang. Sana mahaba pa yung tulog na Ella para maka-start akong magluto na. Para mamaya kanin na lang yung lutuin ko. Kasi mabilis lang naman yung kanin lutuin, di ba? Ano mo lang yan sa rice cooker or ninuluto ko yung kanin ko sa Instapot. So, mabilis lang lutuin. Siguro mga 10 minutes na luto na agad yung kanin. So, ipanghuli ko na lang yung kanin kasi mabilis niyang lutuin. Ang iniisip ko, gusto kong lutuin yung sinigang para sobrang lambot yung karne niya. Yung talagang sobrang lambot. Sa Instapot ko siya lutuin. Maganda kasing lutuin sa Instapot yung meat. Kasi sobrang lambot talaga ng karne. Kahit busy ka, ilagay mo lang siya, i-throw mo lang lahat ng ingredients sa karne sa Instapot. Tapos, siguro cook mo siya ng 30 minutes or last time na nag-cook ako ng pork, nilagay ko sa 40 minutes. Sobrang lambot. Siguro, pwede na 30 minutes, malambot na yung karne. So, try natin 30 minutes kung sobrang lambot yung pork natin mamaya. Alam mo, parang maganda rin pang vlog tong cellphone na to. Mas madali lang. Madali lang siyang gamitin. Maganda yung quality ng cellphone na to, pang vlog. Napagod ako ngayon kasi kagabi natulog sa Ella ng maaga, alas 7 ng gabi natulog siya. And then nagising ng siguro mga 11:55, mga almost close to 12, midnight. And then naglaro siya hanggang mga 2:30. Kaya yung tulog ko putol and then konti lang yung yung tulog ko, kaya ngayon pagod ako. Hindi sa pagod sa trabaho. Madali lang naman yung trabaho. Hindi naman nakakapagod. Yung yung wala kang tulog, kulang yung tulog mo. Yun yung mahirap, parang yung ulo mo nakalutang. Yung kasi kahapon, nagising siya and then gusto niyang maglaro. So, hinayaan ko muna siya maglaro. Siguro mga 3 hours lang naglaro hanggang sa napagod siya. Tapos, nakatulog na siya ng close to 3 o'clock ng madaling araw siya nakatulog ulit. And then, siguro nagising siya ng alas 10 ng umaga. Kasi noon chinek ko sa baby camera, tulog pa siya ng mga alas 9. Nasa trabaho kasi ako eh. Yung tatay niya yung kasama niya kaninang umaga.
Kaya, yun, medyo lutang yung ulo ko, inaantok ako. Inaantok ako. Wala akong masyadong tulog ngayong, kagabi. Putol yung tulog ko eh. Natulog ako ng siguro, natulog sa ilan ng alas 7 ng gabi. And then, nakatulog ata ako kasi nagtupi pa ako ng mga linabahang kong damit kagabi. Nung isang araw. Ngayon kagabi ko lang na natupi. Then marami pa akong ginawa. So nakatulog siguro ako ng mga 9:30 na mag-aalas 10 na kagabi. And then nagising si Ella ng 12. So 9, 10. So 2 oras lang yung tulog ko, and then siguro mga 4 na oras lang yung tulog ko kagabi. Pero okay lang. Bawi na lang ako minsan pag nakatulog sa ila ng maayos. Ako siya guys lulutuin. Pag nagluluto ako ng tawag dito ng karne, ito lang yung inaano kong poultry, tapos inaano ko tinatimer ko siya ng 30 to 35 minutes or depende sa karne kung gaano karami. Ang limit ko 40 minutes, iwanan mo lang siya dyan, and then after that sobrang lambot na ng karne. Ayun nga, pahinga lang ako ng konti. Pahinga ko lang yung pa ako kasi maghapon sa work, lakad lang ng lakad. So, pahinga ko lang yung konti yung pa ako habang nagpapahinga ako ng pa ako kasi yung bata tulog pa. Samantalahin natin na natutulog pa yung bata. Hayaan ko lang siya matulong para makapahinga naman siya kasi kagabi nga hindi rin siya nakatulog ng maayos. Putol din yung tulog niya. So, habang nagpapahinga ako ng pa ako, transfer natin tong video sa laptop. Para habang nagpapahinga, edit tayo ng paunti-unti. Kasi sa ngayon, hindi na ako nakakapag-edit ng diretso. Hindi katulad ng dati na tawag dito? Yung ang hirap ng walang tripod. Hindi katulad ng dati nag-film ako ng video. After akong makapag-film ng video, ini-edit ko agad, and then tinatapos ko. Ngayon na may toddler na tayo, mahirap yung oras natin, limitado yung free time natin. So, samantalahin natin na habang nagpapahinga ako, i-edit ko siya habang tulog yung bata para makapag-upload naman tayo ng video. Kasi ngayon, limitado na talaga yung oras ko. Hindi, okay lang naman. Walang problema yung limitado yung oras. And then, yung maganda pa kasi, dito sa baba, makakapag-edit ako kasi, bumili ako ng laptop. Hindi ko naman kasi kailangan ng laptop kasi meron naman akong PC, meron naman akong computer. Kaya lang, ang problema ko, nasa kwarto yung computer. So, pag natutulog si Ella, hindi ako makapag-edit kasi magigising talaga siya. So, kaya, ayun, binilihan ako ni Dan ng laptop para dito sa baba. Para magamit ko dito sa baba, especially pag nag-edit, para makapag-edit ako dito sa baba. Nang hindi si Ella nagigising pagka natutulog siya sa kwarto.